mga moms! Good afternoon. So, for today's video, nandito kasi yung mga anak ko dahil nag-request po sila ng spaghetti. Syempre, sino ba naman ako? Minsan lang naman din ako umuwi dito at makasama sila. So, nagluto tayo ng spaghetti ngayon para sa kanila. So, I have here with Allen. Taray. Ang favorite ni Madier. Si Desiree. Yes! Mga batang hamog. That's Dwight. Ano nga ba bago niyo pangalan? Bulma. Fern kasi. Ay, sorry. Ha? Fern. Fern. So, apelido mo si Fern C. Kamusta po ako ngayon? Ayan. Ano ng name na gamit mo ngayon? Fern. Bulma nga. And Angelo. At syempre yung aming official maid na mas diba? Sexy pa sa akin. Lady in red. Si Yaya. Tap. Si Yaya Sheena yan. Tsaka yung aking anak. Hi, baby. Uy, pakilala nyo naman yung isa nyo kaibigan sa akin. Baka bastos nyo naman. Ano? Bakit ganyan yung buhok mo? Uy, kumain ka na. Delikado yung ganyan. Dati si Dwight lang yung ganyan sa akin ngayon. Meron ng isa pa. Ano ba yun? So, ayan. Tingnan muna natin kung ano magiging panlasa nila dyan sa ating ganitong spaghetti. Kain 25 pesos ha. Ano? Hindi ko kayo nakita. Bakit? Nag-ano lang tayo, magbablog nga tayo eh. Ako kayo lang kayo mag-request, pinagbigyan ko kayo, tapos ako parang ayaw mo akong pagbigyan. Ano ba yun? Oo. Tutumpo ka. Magbablog na tayo. Akala ko ano yun. Oh. Ay, may prank yan sila. So, we have spaghetti. Hindi. Meron kasi akong pag-game sa inyo. Isama na natin si Si Trisha. Trisha? Wag Trisha. Tiny na lang. Si Trisha, ayan. Anong position sa volleyball? Ay, depende sa ano. Uy. Adjust sa ball kasi sila nag-a-adjust naman kasi ako. Kaya ano lang. Ay, apakayabang. Kala mo naman naliligo talaga. Ano position? Ano? Pero more on Opposite at- open na lang. Can opener? Open hitter. Ikaw? Setter po. Setter po. Ba't nakabangs? Ewan ko ba? Paka-arty po, may bangs ka no? Ikaw, ano naman position mo doon? Maliban sa water girl. More on spiker. And, Opposite siya eh. Opposite. si Eliza to. Pero opposite siya. Pag nagva-volleyball, it requires na lahat kayo naka-liquid eyeliner, naka-blush on. At si highlights mo kumikinang, may glitters. Hindi ba kung panood natin? Sa nakakaloka, may contact lens tong isa. May padala-ay sila. Sige. May abangan natin. Galingan nyo ha. Kumain kayo, baka busog. Kain na nakain. Parang kinakabahan ako sa Bakit kinakabahan kayo? Ako lang to. Bakit ka kinakabahan? Siyempre, parang sobrang bait. Hindi ka naman ganyan. Ano na? Ganyan. Hindi ako mabait? Talaga? Joke lang. Ako talaga. Ako sinasabi ko sa iyo ha. Parang super lambing. Bakit? Dito matabi sa sandukan, ubusin nga tayong laro. Uy, grabe. Dito ka talaga sumasandok sa dilaw. May plato naman. Ulalala. Isa nga. Wow, body nga. Okay, yan na. Tapos na sila kumain. So, syempre, pagkatapos kumain, very good. Maghuhugas. So, para malaman natin sino maghuhugas, Bubunot. boboto kayo. Yan. Magbobotohan tayo kung sino maghuhugas. Okay? Kung sino may pinakamaraming boto, automatic siya ang maghuhugas. Okay? Ayan ha, para clear. Isang papel. Wala pa, isusulat mo pa. Yan. Yan. Bago namang salan. Yan. Ba't nag-uusap sila? Bawal ang ano. Nag-uusap. Lahat na meron. Okay, isa-isa. Game. Dali. Ayan, ano na tayo, gagawa na tayo ng ano. Bahala ka. Hugas lang. Go. Dali. Bunutan na tayo. Ayan na si Dwight. Bumuboto na siya. Next natin ay si Trisha. Ayan. Boto na rin siya. Fold lang, i-fold. Ayan na si... Bawal magtinginan. Daya. Angelo. Fold lang ha. Okay. Sino kaya magiging lucky winner? Okay. I-fold. Ayan. Si Tags. Next. Allen. Bumuboto na rin.
Taray. Sino kaya ang lucky winner? Kasi ano to, may twist. Okay, go, go, go. Next. Bunatan tayo. Tingnan natin kung sino man nanalo. Okay, tapos ipunin na natin lahat ng boto. So ito na yung kanilang mga ano. Okay, doon muna kayo lahat. Okay. Doon kayo lahat para maganda. Yan. Okay. So ngayon malalaman na natin kung sino yung ating lucky winner na magiging tagahugas for today. Okay. Unang boto. Olay. Olo. So maliban sa paglilinis niya sa buong kusina, sa mga hugasan, kasama din yung CR, tsaka yung mga agyo dito sa taas. Okay. Yung mga agyo, yan, yung mga spider webs. Tapos kaming lahat, yung mga mananalat, nakanood lang sa'yo. So meron kaming chance para utusan ka kung pwede mo pabilihin. Okay? Nabusog naman kayo, di ba? Masarap sa spaghetti. Yes. Utusan ko. First vote. Dwight. Dwight. Ayoko na nga. Second vote. Ako pa rin yan, Duay. Yan, sige na, maghugas na ako. Dali lang, magbobotohan nga. Oh. Be careful what you wish for. Dwight. Para malaman natin, ito naman. Malay mo naman, may iba silang... Dwight ulit. Dwight. Wala na. Malay mo naman, may tiebreaker. Wala na yan. So we have... Dwight. Dwight. Alamin natin kasi mamaya may ibang name, di ba? Apat na pay. Oo, para malaman natin kasi malay mo may iba sa kanila Huwag yan. nyo yung utusin nyo, baka syugoda naman, pagod na kayong tao. Dwight. Sabi nang iling ka kasi agad eh. Sige, okay lang. Tanggapin ko. Dwight. 6-0. Binoto mo sarili mo? Ha? Oo, binoto niya sarili niya. Hindi, si Tags binoto kayo. Binoto niya. Ako din eh. May boto siya isa. Tags. Dwight. So 5-1. So nanalo, Dwight! So maglilinis ka, tapos since magulo din yung sapatusan ko, tsaka ba? Nagsampay. Busog na. Hindi, may take out ka naman spaghetti. Yeah, may take out ka. Isang order. Simulan na natin, Dwight, ang paglilinis, paghuhugas ng bahay. Let's go! Hindi ka makapaniwala, lahat sila binoto ka. Oh, God. Sabi mo na kasi, gano'n ka ba? Ako na Kasi lang. kala ko ugas pinggan. Hindi, sino talaga binoto mo? Siya. Si Tags. Si Tags. Ay, si It's Tags. a prank! Tags. Nakamarami! Hindi, it's Dwight talaga. Oh, patingin Ay, mo. Dwight, ay tsaka si... Tags. Si Dwight tsaka si Tags. Oh, okay. Dahil may tiebreaker tayo, Hoy, isa lang sa akin, di kayo. ba ako lang binoto mo? Siya lang bumoto sa akin. Binoto niya si Dwight. Ako ba binoto mo? Ayoko nga tayo, baby. Bato ba topic tayo? Dili, okay. Bato ba topic? Okay, bato. Tapos sa harap pa. Kita eh. Ay, hindi. Harapan. Okay, harapan. Harapan, tapos kita. Tapos ganyan lang, ganyan. May nakikita namin, no? Huwag ka Huwag kasi tumingin dyan. tumingin doon. Okay. Wag itataas ah, ganyan lang ha. Bato, pick. Wait lang, wala pa. Excited Okay. kami. Bato. Wait lang. Huwag mo na ganun eh. Tinapabono ko. Okay. Bato. Huwag ka tumitingin sa kulo. Okay, bato, pick. At. Ah! Bato, pick. Oh, lie! Ano nalo? Dwight, Tags, do the honor please. Isa lang. Ha? Ganun ka na ganun. Ngayon, Ano ano na subok mo? O, halika, simulan na natin. Yaya! Pakimugasan na. Ay, hindi ako kukuha yan. Yaya, do the honor. Ubusin mo na. Sabi ni Dwight, hindi magtatagumpay ang kasamaan. Mabuting tao na kasi ako, kaya nanalo ako. So, sino ang masamang tao? Yung natalo.
Ay, bakit nagdadamog? Bakit nagdadamog? Siyempre, anong gagawin pag puno na yung basurahan? Tatapon sa labas. Itatapon na rin sa... Hindi silabasan na muna. Kasi mangangamoy. Ano? Ano na sabi mo? Dahil Hindi nga, di ako makatapon. ng basura? Oh, lo. So, kasi kumain tayo ng spaghetti. Parang madumi yun yun, no? Alin? Yung, Oo, no. Yung mga Ala, cobweb. putas, papalitan mo ng kurtina. Yung cortina, sir. Sira na, oh. alam, hindi ka pa naliligo. Di ba, pakuskus ka sa Ay, oo. Maliligo ako, so paliliguan din ako. Di ba, may sabi sa'yo, 10 minute tubig yung umulan. Bakit nahihiya ka ba ba, ha? Medyo makulo siya, medyo magulo. Ah. Hindi ka tugas? Mamumulit ka talaga sa akin, Dwight. Kasi, Ha? mamumulit ka sa akin sa nagsasabi. Oh, hindi wag ka na maglaro daw. Oh, lo. Okay na sila, nagbabangayan na po. Hindi mo kayang hawakan tenga. Papang hindi ko nga gumagamit na yun. Nang alin? Nang alin nang? Rexona. Ay. Powder dry brightening. Ngayon ka pa nga sa akin ng ganyan. Bakla ka. Oh, di ba? Saan ginagamit yan? Sa mukha. Amoy putok, mukhang harap putok. Kaya na kasi yan, tawag doon, Dwight, yung, ano tawag doon? Ano tawag doon? Alin? Mukhang putok ka daw, nak. Ito kay ano na lang yan, kay Bonnie man na lang. Magliliquid na sila. So, magtapon na tayo ng basura later. It's DJ.